Tanggal yung plastic. Bakit nagkaroon ng taas na ganyan? May bara or yung air vent po, di ba? Apo. Sabi po nila. Talagang may lunok siya pero hindi siya mabilis. Alam mo. Isa ko, isa po. Mahina pa din. Possibility kasi barado. Pag nga hira mag... Sinsili mo na? Ito po, baka may magamit kayo dito. Kaya pas ko po siya. Nakapagdala ng gamit. Ano kayo? One hour later. Hindi mo pwedeng pwersahin yan, mababasag yan. An eternity later. Tanggal yung plastic. Bakit nagkaroon ng taas na ganyan? Plastic na, oh. Plastic. Apat ang... Titignan mo. Ito po, parang Di ba wipes po wipes. yan? Man. Wala naman tubig. Who was it? Hopefully nga po. Yun. Let's go look at that fast ride. Marino po sa pag natin mga Don't look tomorrow. Nakating. Liwanag po. Ayan. Skip naman. Yun na.
Ito yung Y na galing doon sa CR. Maganda rin yung slope. Pag ang slope is bumabaliktad, nai-stuck yung tubig. Sa ano po, Doc? Sa ground floor po doon sa ano? Okay naman siya. Ang ganda po ng bagsak ng tubig. Very good. Po yan. Ay, definition din yung dumi. Ito, malamang galing yan sa taas. Try nyo po i-flash sa taas. 2 moments later. Yan po, anong pa naman siya? Paharap natin kung saan yung duktungan. Dito po bumaba yung pipe. Tapos dito siya dumuktong. Dito yung nakita nating duktungan doon sa camera. It's no cookies. It's a pie. Sige po, ma'am. Sige, ma'am. Thank you po.